magandang uh, magandang magandang umaga sa mga panood ng uh, aking video magandang umaga kasi dito sa Kuwait ako ay isang OFW dito sa Kuwait uh, bansa ng mga kamil ako po Gayas TV at uh, magbibigay po ako ng konting uh, sariling para lang uh, papunta dito papunta. Papatungkol dito sa message ni Vico Soto kasi di ba matatandaan natin na nung si Isko Moreno ay nagsasabi na hindi daw niya iboboto yung isang kandidato na mamanahin lang daw yung pagiging popular nito sa kanyang ama. So in, si Mayor Sara in short naman alam natin ang kanyang tinutukoy doon. So at uh, may lumabas din doon na halos same uh, statement si Vico Soto. So, ang nangyari ngayon, siyempre na bash na Boljack si Isko Moreno, pati ito si Mayor uh, Vico Soto. So, naglabas siya ng kanyang statement na fake news daw iyon. Ito yung sabi niya dito, oh, Vico Soto. Fake news daw yung lumabas na uh, statement niya patungkol kay Mayor Sara. ang uh, sabi niya, maaaring totoo ang quote pero last year pa ito, hindi presidential election ang topic. Oh, come on, diba? Eh bakit ngayon lang lumabas? So, bakit hindi lumabas yun noon? Bakit hindi pinalabas ng media? Kung last year pa ito. Bakit hindi nakalabas ito last year? O ito mga, mga nagdaang buwan. Ang uh, tawag dyan. Yung statement na yun ni Biko Soto. Di Diba? kung totoo. Hindi dito because soto na ito. Tapos, ang sabi pa niya dito, hindi presidential siya ang topic, misquoted ang ibang, nang iba, ah, misquoted ang ibang dilawan group para sumakto sa naratibo nila. Ang lit kasi ng litra. Kaso lang, naniwala ang ilang supporters ng presidente at kaya, kaya nagalit. Oh, come on. Siyempre, hindi naman kami uh, hindi, bilang isang UDA supporters at itong statement na ito ay hindi ito last year lang. Kasi alam naman natin ang mga mainstream media at ang mga uh, liberal party or dilawan is uh, isa din yan na mga din yan, bata nila yan si Biko Soto. Kaso lang, hindi pa si Biko Soto makatakbo ngayon nga ng pre, uh, pagkapangulo dahil bata pa. So si Isko Moreno na dating bold star tatakbong maging pangulo at kung sakaling palarin, so may dati tayo, may presidente tayo na coming, na dating bold, bold star, turned politician, at naging presidente pa ng Pilipinas. So diba, it's for more fun in the Philippines, or kung palarin si Manny Pacquiao, walang question dun sa pagiging panaderon niya. Natural yun, kasi yun ang kinamubahay dahil mahirap siya noong time na yun. So yung pagiging buksing-buksing niya ganyan tapos si umaman mo naging politician at nagiging presidente ganoon din yun di ba so may isyu pa si Manny Pacquiao din pala na nagiging bold star din doon parang panandali ano sa pelikula daw na ni Aramina noon hindi ko man yun napanood kasi hindi man ako mahilig sa uh, yung Philippine movie so naga na medyo naga na galit na ini si Manny pa si mani pa kaya sorry na ini si Vico Soto sa mga DDS supporters dahil nga daw naniwala sa fake news na iyon na ang sinabi niya ay eh, parang iniminimin na dito is paka na iyon at di uh, dilawan ang nagpakalat uh, eh naku maniwala ka dyan ayo tayo na mga DD supporters is siyempre kahit pa hindi naman tayo bobo di ba marunong tayong magkaintindi eh kung last year pa pala ito isaan dito yung ano pizza wala naman yung nilagay mm, di ba so hindi din niya masabi na kung anong buwan iyon so hindi talaga kapanipaniwala totally sinungaling si Vico Soto na bulljack lang dahil nga naungkat ang kanyang pagiging political dynasty din ng kanyang pamilya both side. Uh, siguro, yun eh. Yung sinasabi ni ng isang uh, blogger na lagi kong pinapalo, dahil magaling din siyang magbigay ng komento, eh, yung kartela ata yon yung apelido ng, uh, yun, lolo ni Vico Soto sa side sa kanyang tatay, eh, malaking politika din yan ang kanyang politiko ang kanyang pamilya na Tapos plus Soto pa. O ito si Biko, si, ano, si Tito Soto na nagiging isang komedyante din at uh, actor sa Itbulaga noon. Nagiging, hindi nga yung tumakbo ata, mayor, diritso senador. At doon na uh, tumanda, tinubuan ng tahod kung sa manok pa na lalaki na iktatari. Doon na uh, tinubuan ng tahod sa senado, naging ina. Uh, Matagal ay nang busy naging Senate President eh, hindi nga niya maayos-ayos ang hanay ng sinado. Bulok na bulok at nakaka, sabi pa sa Tagalog, nakakasulasok ang record ng sinado. Walang nagawang batas. Puro lang sila. Gaya ngayon, oh, ni, ano, uh, investig, investiga, din sila sa si sinado ngayon patungkol doon sa uh, Department of Energy. Dahil sa reklamo nitong uh, katok na pakyaw. Um, adon, si Kosi, Tingnan mo ha. Si Doon ngayon kung gaano ka trilling tililing eh, ito si Manny Pacquiao. Mga ano ngayon naglalaban sila ngayon ni uh, itong Kosi. Uh, ito, itong energy secretary na si Kosi at si Manny Pacquiao na pareho. Uh, Tawag dyan, uh, pa pareho ng party na PDP laban, si Kosi, vice chairman, si Pacquiao is presidente ng PDP. So, adon, maglabas sila ng kanilang pagiging tanga. Number one nito si Pacquiao, si Kosi kasi, well educated yun. At uh, ilabas ni Pacquiao ngayon yung kanyang inis, kay Kosi, nang dahil nga sa hindi nasunod ang kanyang kagustuhan. So, na ah, gusto niya eh, siya lagi hahawakan niya lahat ng tao kahit ang pangulo pa sa leeg. Ganon si Manny Pacquiao porkit sikat siya na boxing sa buong boxing hero sa buong mundo. So, kung ano ang gusto niya, ngayon siya sabi sa English, what Pacquiao wants, Pacquiao get. Yun ang, siya, ang, ang kasabihan doon. So, sasagasaan niya lahat ng tao, kahit sino pa yan, Matupad lang ang kanyang ambisyon na magiging Pangulo kahit pinagtatawanan na siya ng taong bayan. Hanggang dito lang po at maraming salamat.